Hi! Welcome sa Movie Recap Tagalog. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikulang pinamagatang Sleeper's Wake, pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe. Naglalakad ang isang medyo may edad na lalaki, habang naroroon ang tatlong babae, at napansin ng isa sa kanila ang lalaki, habang naliligo. Saglit itong nakatingin sa kanya, at saka sumisid sa tubig. Umalis ang lalaki sa dalampasigan, ngunit kinabukasan. Habang naglalakad siya palabas ng kanyang bahay, may narinig siyang umiiyak na babae. Sinundan niya ang tunog at natuklasan ang isang batang babae na umiiyak sa loob ng bangka na natatakpan ng kumot. Tawag niya sa kanya at lumabas siya. Sa kanyang pagtataka, siya rin ang babaeng naliligo sa dalampasigan noong nakaraang araw. Ang pangalan ng lalaki ay John at tinanong niya ang babae kung ano ang nangyari sa kanyang mga mata at kung paano siya nasaktan. Ang babae na ang pangalan ay Jackie ay nagsabi sa kanya na umalis at iginiit na hindi niya naiintindihan. Si John ay patuloy na nagsisikap na mag-alok ng kanyang tulong. Gayunpaman, naging defensive si Jackie, na nagsasabi na dapat siyang umalis at akusahan siya ng pagsunod sa kanya. Nilinaw ni John na gusto lang niya itong tulungan at hiniling na huminahon si Jackie. Patuloy na umiiyak si Jackie, na nagpapakita ng pag-aatubili na magtiwala sa sinuman. Tinanong ni Jackie si John tungkol sa peklat sa kanyang ulo, ngunit itinanggi niya ito at sinabing wala siyang pakialam. Pagkatapos ay tinanong ni John si Jackie tungkol sa taong kasama niya sa beach. Sumagot si Jackie na hindi niya bagay ang taong iyon nagbabanta siya na sisisihin siya sa pananakit sa kanya kapag hindi siya sumunod. Nagsusumamo si John na talagang gusto niyang tulungan siya at maaari sana niyang dalhin siya para magpagamot. Nag-aalok din siya ng pera kung kailangan niya ito. Binago ni Jackie ang kanyang tono at sinabi na kung gusto niyang tumulong ay dapat niyang dalhin siya ng isang bote ng alak mula sa isang kalapit na tindahan at bigyan siya ng dolyar na limang daan. Pinilit niyang manatili doon at nagbanta na lumikha ng isang eksena sa pamamagitan ng pag-akusa sa kanya ng pag-atake at pang-aabuso. Sa takot sa mga kahihinatnan, pumunta si John sa tindahan ng alak, ngunit nalaman niyang wala na si Jackie pagbalik niya. Pagkatapos ay natuklasan niya ang cap ni Jackie na nakasabit sa kanyang bahay. Kinabukasan ay ipinakita si John sa dalampasigan na inaalala ang kanyang namatay na anak na babae habang pinagmamasdan ang isang dalagitang babae na nakasuot ng swimsuit. Nakahanap siya ng aliw sa pagtingin sa kanya bilang kanyang anak. Biglang napansin ni John si Jackie na naglalakad sa kung saan kasama ang kanyang ama, kapatid nag aalalang lang tinanong siya nito tungkol sa pinsala sa mata nito at kung okay lang siya. Ngunit nanatiling tahimik si Jackie. Pagkatapos ay binanggit ni John na ang kanyang cup ay nasa kanyang bahay at sinabi sa kanya na maaari niyang kunin ito kung gusto niya. Nakita siya ng ama ni Jackie na nakikipag-usap sa isang hindi kilalang tao at nagtanong tungkol dito ngunit nanahimik si Jackie, mukhang takot si Jackie sa ama. Nang gabi ring yon, bumisita ang ama ni Jackie sa bahay ni John at inanyayahan siya para sa hapunan at sinabing ipinaalam sa kanya ni Jackie ang tungkol sa pagtatangka ni John na tulungan siya. Hiniling ng ama ni Jackie na tawagan niya ang kanyang kapatid at umupo silang lahat para sa hapunan. Ito ay nagiging maliwanag na ang ama ni Jackie ay napakakonserbatibo. Siya ay may malakas na paniniwala sa Diyos at pinagkakatiwalaan ang lahat sa kanya. Gayunpaman, habang kumakain ang kapatid ni Jackie, ay nagsimulang makipaglaro sa kanyang pagkain na ikinagalit ng ama ni Jackie. Bilang tugon ay nagalit ang kanyang ama sa kanya na humantong kay Jackie na sumigaw sa kanyang ama na nagtatanong kung bakit lagi itong nangingibabaw at tinatrato ang mga ito sa ganitong paraan. Puno ng galit, sinabi ni Jackie sa kanyang kaibigan na si John na samahan siya sa kanyang bahay dahil gusto nitong kunin ang kanyang kap. Pareho silang umalis sa hapagkainan at natagpuan ang kanilang mga sarili sa isang liblib na lugar ng South Africa na napapaligiran ng mga kagubatan at kakaunti ang populasyon. Sa sandaling iyon ay humingi ng sigarilyo si Jackie kay John. Tinanong ni John kung alam ng kanyang ama ang tungkol sa kanyang bisyo sa paninigarilyo, galit niyang hiniling na bigyan din siya ng sigarilyo. Inamin ni John na nagalit ang kanyang ama, ngunit nagtataka kung bakit nagkakaganito si Jackie. Tumugon siya sa pagsasabing hindi niya naiintindihan ang pinagdaanan ng kanyang pamilya. Ang naintriga na si John ay nag-aalok ng kanyang suporta, at hinihikayat siya na ibahagi ang kanyang mga problema. Sa sobrang emosyon ay kumalma si Jackie, at nagtapat kay John ibinunyag niya na ilang buwan na ang nakalilipas ang kanilang bahay ay sinira ng mga magnanakaw na nagtangkang magnakaw sa kanila at sinubukan din nila siyang halayin sa insidente ay inatake din nila ang kanyang ina na nagresulta sa kanyang pagbabarilin simula noon ang kanyang pamilya ay nawasak at napuno ng kalungkutan habang nagkukwento siya ay tumutulo ang luha sa kanyang mga mata nagtataka tungkol sa pinsala sa ulo ni John tinanong siya ni Jackie tungkol dito ipinaliwanag ni John na siya ay nasangkot sa isang aksidente sa sasakyan ang aksidente ay nagresulta sa pagkamatay ng kanyang asawa at ng kanyang anak na babae na nag-iwan sa kanya ng matinding pagkakasala at panghihinayang. Ibinahagi niya na hindi hindi niya mapapatawad ang sarili sa pagkawala ng kanyang mga mahal sa buhay dahil sa kanyang mga ginawa. Malalim na naantig sa sakit ng isa't isa sila ay bumuo ng isang emosyonal na bono. Nagpasya silang pumunta sa bahay ni John para hanapin ang cap ni Jackie. Habang hinahanap ni Jackie ang kanyang cap sa ibang kwarto, hinanap ito ni John at binigay sa kanya. Nagulat siya nang madiskubre niya si Jackie na nakahiga doon na tila nakalapit sa kanya. Tinatanong niya kung may girlfriend na siya. Ang pagpapahayag ng kanyang pagnanais na manatili sa kanya kung wala siyang kasama ay nakipagtalo si Jackie nang mariin na tinanggihan ni John ang kanyang kahilingan. Nasiraan ng loob si John na lumabas ng silid ngunit tumingin sa likod nang makitang tinanggal ni Jackie ang lahat ng kanyang damit at nakatayong hubot-hubad sa kanyang harapan. Nagulat si John na mabilis siyang tinakpan ng kumot at hinimok siya na huwag gagawa ng anumang bagay na hindi nararapat. Naiiyak na ipinaliwanag ni Jackie kung bakit siya umiiyak sa bangka noong araw na yon. Nang may sumuntok sa kanya, ipinahayag niya na ang kanyang sariling ama ang nang-aabuso na sumasa ilalim sa kanya sa pisikal na pang-aabuso at pagpapahirap. Dahil sa kanyang kalunos-lunos na mga karanasan, nagpahayag si John ng matinding pakikiramay para kay Jackie, na gustong aliwin siya, sinubukan niya ang kanyang makakaya na aliwin siya, ngunit nang subukang halikan siya ni Jackie, pinatigil siya ni John na tinulungan siya nitong magbihis muli, at makabalik si Jackie. Kinabukasan, bumalik si Jackie sa bahay ni John, kasama ang kanyang kasambahay, para humingi ng tawad sa kanyang inasal. Iniwan sila ng kanyang kasambahay at taimtim na ipinahayag ni Jackie, ang kanyang pagsisisi, nangako na hindi na mauulit ang gayong pag-ugali. Naantik sa kanyang paghingi ng tawad, pinatawad ni John si Jackie. Nakaramdam ng panibagong pakiramdam ng pag-unawa kay Jackie na nagmumungkahi na magkasama silang mag-hiking at umalis sila sa kanilang paglalakad. Parehong dinadala ni na Jackie at John ang bigat ng kanilang maligalig na nakaraan at tahimik na dinadala ang matinding kalungkutan. Hinahanap-hanap nila ang taong makakapagbahagi ng kanilang kalungkutan. Sa kanilang pagmumuni-muni ni Dirk, nilapitan sila ng pulis at tinanong si Jackie tungkol sa relasyon nila ni John. Mabilis na iginiit ni Jackie na si John ay kaibigan ng kanyang ama na nagpapatahimik sa opisyal at siya ay umalis. Sa pagpapatuloy ng kanilang mga plano sa hiking, sina Jackie at John ay nagsimula sa kanilang paglalakbay ng may pag-asang makahanap ng katahimikan at pagsasama. Ang pakiramdam ng kaligayahan at koneksyon ay nagsimulang i-enjoy ni John ang kanyang oras kasama si Jackie pagkatapos ng pagkawala ng kanyang pamilya. Nagpapasalamat siya na nakatagpo siya ng taong nakakaunawa sa kanya at makakapagbahagi ng kanyang mga iniisip. Sa katulad na paraan, nakatagpo ng aliw si Jackie sa pagsasama ni John habang siya ay naging isang mabuting kaibigan na nakikinig at sumusuporta sa kanya. Nakaupo sa lugar ng hiking si Jackie ay nagtapat kay John tungkol sa resulta ng insidente. Inihayag niya na sinisisi siya ng kanyang ama sa nangyari, na nagsasabi na kung hindi siya nagsuot ng palda, ay hindi mababaril ang kanyang ina. Hindi sana siya ginahasa, at hindi rin sila ninakawan. Ipinaliwanad ni Jackie na ang kanyang ama, ay orthodox at lubos na ayaw sa kanluraning kultura, habang itinuturing niya ang kanyang sarili na progresibo at bukas ang pag-iisip. Ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na sumulong at umalis sa lugar patungo sa lungsod. Tinanong ni Jackie si John kung isasama niya siya sa lungsod na humahantong sa kanya upang aliwin siya. Nagkaroon ng romantikong sandali sa pagitan nila, ngunit tinapos ito ni John. Pagpapasya na oras na para umalis ay tumungo sila sa kanilang mga tahanan. Habang naglalakad sila sa kagubatan, naakit sila sa isa't isa at nagsimulang lumaki ang kanilang intimasi nakipagtalik sila. Gayon Gayunpaman, bigla nilang namataan ang kapatid at ama ni Jackie sa isang kalapit na bangka dahilan upang magmadali silang umatras upang maiwasang mahuli. Napagtanto ang mga potensyal na panganib, sinimula ni John ang pag-iimpake ng kanyang mga gamit sa takot na ang kanyang sikreto ay maaaring malantad sa lalong madaling panahon. Naniniwala siya na napakahalagang umalis patungo sa lungsod sa lalong madaling panahon. Sa kanyang pagtataka, lumitaw ang ama ni Jackie sa labas ng kanyang bahay, ngunit sa halip na harapin siya ay inanyayahan niya si John na sumama sa kanila sa hapunan at nagmumungkahi na umalis sa susunod na umaga. nag na pumayag si John at lahat sila ay nagtipon para sa hapunan. Habang kumakain ay binanggit ni John ang kanyang planong umalis papuntang Durbin sa susunod na araw. Si Jackie na sinusubukang hikayatin siya na manatili ay nang aakit sa kanya sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang mga paa at paggawa ng mga nagpapahiwatig na pangungusap. Gayunpaman, si John ay nananatiling matatag sa kanyang desisyon. Hinahamon siya ni Jackie na nagtatanong kung plano niyang magpakasal sa Durban. Pinayuhan niya siya na mag-browse sa mga site sa internet upang makahanap ng isang potensyal na kapareha ng maingat habang itinatago ang kanyang mukha gamit ang isang kap. Tinukso ni Jackie si John na nagkomento sa kanyang hitsura at nagmumungkahi na walang babae ang magiging interesado sa kanya. Ang ama ni Jackie na nakasaksi sa kanyang pag-ugali ay napipilitang humingi ng tawad kay John para sa mga aksyon ng kanyang anak. Kinabukasan, bumisita si Jackie sa bahay ni John. Sa pagmamadali, muli silang naging matalik. Nakipagtalik sila buong gabing magkasama. Lingit sa kanilang kaalaman ay nanonood ang kasambahay sa kanilang pagtatagpo. Nakatitig siya kay Jackie at pagdating ni John ay napansin niya ang gulat na ekspresyon ng dalaga. Parehong natakot sina John at Jackie nang malaman nilang malapit ng malantad ang kanilang intimasi. Mabilis na tinapos ni John ang pag-iimpeke at umalis papuntang Durbin. Samantala dumating ang ama ni Jackie at ipinaalam kay John na nawawala ang kanyang anak na si Simon. Humingi siya ng tulong kay John sa paghahanap sa kanya na nangangako na makakaalis si John pagkatapos ng isa o dalawang araw. Nakilala ang isang kislap ng pagtubos. Sumang-ayon si John na tumulong sa paghahanap para sa kapatid ni Jackie. Humayo silang dalawa para hanapin si Simon na tinulungan ni Dirk ang pulis na gusto ring tumulong sa paghahanap sa kanya. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap ay hindi nila mahanap ang nawawalang kapatid ni Jackie na iniwan siyang balisa. Upang mahanap siya, nagsimulang maglagay si Jackie ng mga poster sa lahat ng dako na umaasa sa anumang impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan. Ang pagkawala ng kanyang kapatid ay nakadagdag sa kanyang kalungkutan. Kinabukasan, nilapitan ni Dirk si John at ipinahayag ang kanyang pagnanais na pakasalan si Jackie. Iminungkahin niya na maging mabuting magkaibigan sina John at Jackie, at tinanong kung maaaring kausapin ni John si Jackie tungkol sa kanyang proposal. Gayunpaman, tumugon si John na hindi nararapat na pag-usapan ang mga bagay na ito sa kanya ngayon dahil nawawala ang kanyang kapatid. Saka siya bumaba ng sasakyan niya. Sa kabila ng malawakang paghahanap ay hindi pa rin matagpuan ang kapatid ni Jackie. Ilang tao ang nag-isip na maaaring tumakas siya sa kanyang mapangabusong pamilya at maaaring bumalik anumang oras. Labis na ikinalungkot ng balitang ito si Jackie at ang kanyang mga taga-suporta. Kalaunan ay ipinalam ni John sa kanila na plano niyang umalis kinabukasan. Napansin niyang nakaupo si Jackie, kay Dirk, na nanonood ng TV, kinabukasan, nagswimming si John sa dalampasigan kung saan nagkataon na nakatagpo niya si Jackie. Ipinahayag ni Jackie ang kanyang kalungkutan sa pagkawala ng kanyang kapatid. Pagkatapos lumangoy ay tinanong ni John si Jackie kung bakit siya pumunta doon at kung ano ang gusto niya. Ipinahayag ni Jackie na ayaw na niyang manirahan sa kanyang ama at hiniling kay John na isama siya sa lungsod. Just as he is about to reply Dirk and Jackie's dad Dumating. Galit na galit ang tatay ni Jackie nang makita silang magkasama sa ganoong sitwasyon. nagpa siya si John na lumangoy patungo sa kanila. Nilinaw niya sa tatay ni Jackie na lumalangoy lang sila at walang hindi nararapat na naganap. Gayon Gayunpaman, hinarap ng tatay ni Jackie si John na nagtatanong kung ano ang mararamdaman niya kapag may nagtrato sa kanyang anak sa katulad na paraan. Iginiit ni John na walang kasalanan at hiniling ang kanyang mga damit sa sandaling iyon ay bumunot ng baril si Dirk, ngunit sinabihan siya ng ama ni Jackie na kunin si Jackie at umalis habang ang tatay ni Jackie ay kumukuha ng isang stick at hinampas si John sa ulo na nagdulot ng kanyang pinsala. Ang sugatang si John ay tumatakbo sa kakahuyan patungo sa kanyang bahay. Pagdating sa bahay ay nakita ni John na nakabukas ang gate at nakasalubong niya ang isang babuon na nakaupo sa harapan. Dumating ang tatay ni Jackie sa ilang sandali matapos ang isang marahas na alitan sa pagitan ni John at ng ama ni Jackie na nagresulta sa parehong pagkakasugat at duguan. Biglang inatake ng unggoy ang ama ni Jackie at kinagat ito sa lig na nagdulot ng malubhang pinsala. Nang salakay ng unggoy si John nang maraming beses niyang hinampas ang hayop dahilan upang mamatay ito sa mga pinsalang natamo. Dumating sina Dirk at Jackie sa eksenang nabalisa sa sitwasyon, na dinala ni Dirk ang tatay ni Jackie sakay ng kanilang van. Samantala, itinutok niya ang kanyang baril sa ulo ni John at pinagbantaan siyang papatayin kung mananatili siya roon para sa isa pang araw, na hinihimok siyang umalis kaagad. Si Jackie ay napunit at walang katiyakan na pinagmamasdan ang mga pangyayari nang hindi alam kung ano ang gagawin. Pinag-iisipan niya kung sasama ba si John o mananatili sa kanyang ama. Bagamat noong una ay gusto niyang sumama kay John, pinipigilan siya ng kanyang nalilitong state of mind na magplano. Sa huli, nagpasya siyang pinakamahusay na sumama sa kanyang ama at sinusuportahan ni John ang kanyang pinili. Niyakap ni Jackie at ng kanyang ama ang isa't isa dahil napagtanto nila ang kahalagahan ng pag-ibig sa isang relasyon at kung paano maaring sirain ng mga kahangahangang tuntunin sa isa't isa ang mga buklod na iyon naiintindihan nila na ang mga tao ay nabubuhay para sa kalayaan, at kalayaan, at ang mga paghihigpit ay maaaring katulad ng pamumuhay sa isang hawla. Kahit na si Jackie ay nag-iisip pa rin tungkol sa pagsama kay John, ang buhay ay bihirang nagbibigay ng mga madaling pagkakataon. Ang buhay ay isang tuloy-tuloy na ikot ng mga hamon, at habang nalalampasan natin ang isang balakid ay isa pang lilitaw. Ito ang kalikasan ng buhay.